Huwag yun eh. Ginagawa eh. Diba? Hindi. Ano ba kami yan? Ano ko yan? Followers ko din yan sa Pangkupat. Karton? Na-jumping ko, nalimutan ko, nilagay ko na kasi naga eh. Na-jumping, nagtigit na ako yung umakit ba sa naga isa. Uli. May-jumping. Eh, nilagay ko na sa milaw, di ba? Jumping yan eh. Bakit? Kaya ba mantigit sa Milaw sa Kanaga? Ha? Kaya ba mantigit sa Milaw sa Kanaga? Di ba? Sinabi mo sa kanya yun? Oo, sinabi ko na. Mag-jumping kasi yan eh. Galing yan naga, mag-jumping na. Nagtigit na kasi kung nila naalaala ko eh. Di ba? Tama yun. Barangay Managli. Sipokot. Normal. Yan ah. Well, stop. Well, Ay nakagugulo. Chimpo mo, Brad. okay. Nakago. Brother ah. Sige ko, brother ah. Salamat. Eh, huwag mo na ilaw. Ingat sa pagtulog. Oo, huwag mo na ilaw ah.